So guys, binaklas ko na nga itong zoom fork. Itong kabila lang, binabaklas ko kasi ito sobrang higpit talaga. So yung laman niya, unang-una lumabas ito. Akala ko yan lang, kaya pala sabi ko parang ikli. Nung kinumpres-compress ko siya, ito pa pala may karugtong siya. So yan. Spring lang talaga na tapos ito dito. Bali yan, nakapaganyan yan. Yan. Yan yung loob ng buong tube na to. Tapos hanggang ngayon ang tigas niya pa rin kasi yun nga, di ba, kaya natin binaklas. Sobrang tigas. Ngayon ito na lang yung spring. Ang tigas pa rin, parang tingin ko ito sobrang mahigpit siguro dito. Minsan pag compress niya dito hanggang dito, minsan hindi pa bumabalik. So ito guys, ipapakita ko na sa inyo yung laro niya. So ito nga, bali ito wala nang laman. Wala na itong laman, bali ito na lang ang may spring. Ayan guys. Ay, hindi mga balik. Okay naman siya pala. Siguro tinanggal yung tubig. So yun siya guys. Para lumambot-lambot siya, tanggalin nyo na lang yung kabila nitong spring, medyo matigas lang. So okay na din pala nilagnisan ko to. So okay na rin yung play niya, pero wala, spring lang kasi talaga siya. Tapos ngayon guys, yung spring na to, meron kasi ako ditong RST na shock. So may nakalagay na rock shocks pero wala yan, fake yan. So air yan siya. Kaya lang sira na siya. Ito yung air niya. Kaya lang wala, sumisingaw na kasi, kaya papalitan ko na lang ng spring na yun para okay na siya ulit. So ito yung dati nilagay kong spring. Binili ko sa junk shop, ngayon ito na yung ilalagay ko. So try natin ikabit. So galing siya sa Zoom fork, dual crown. Ngayon lalagay ko siya dito sa lumang air fork. Grabe yung mga yan langis. Ow! Hindi pala kasya sa siya guys. Yun lang. So yun guys. Tinanggal ko yung plastic. Kasya na siya ngayon. Yan. So ito na nga guys, yung takip. Medyo mahihirapan tayo dito. Kailangan siyang hilahin pa itaas. Kasi nga dati siyang air.
Ayun guys, nakakit ko rin sa wakas. Ipitan na lang natin. Okay na siya. So, yan o, dati siyang air talaga dahil yan, ito yung dati niyang hanginan. Kaya lang wala na eh. Yan. Diba? Kaya lang dahil sumisingaw na nga siya, ilang beses ko na siyang pinagawa eh. Singaw pa rin talaga siya, convert ko na lang siya ng spring. Mas okay pa. Ito ay RST Storm. Import na yun, nilagyan ko lang na kunwari rock shocks. Kailang puro ano na siya, kalawang. Puro yung asing-asing. Testingan natin yung yun, okay din. So, yan guys yung bike. Ano to, B1 na frame. Tapos, yeah. Project bike ko lang yan. Tapos, meron pa ako dito. So, yun na yung fork na ano. Meron pa ako dito, ibang bike. So, meron pa ako dito mga ginagawa. Dami kong bike, di ba? Tapos ito, yung Kona. Ito yung pinakamagandang rider. Naka-inverted fork siya. Sunod kong ibablog ito. Tapos yun. Ito yung mga nakabit kong mga pyesa. The bomb stem. Nazi. Yung mga hubs. Ito yung mga ring. 27. So, yun lang guys. See you to the next vlog.